Yo, what's up mga labarkada? Kumusta kayong lahat? Another day, another vlog, another rides, and another blessings na naman tayo. At ngayong araw ay may rides tayo mga kalabarkada na. Bali, pupunta pala tayo ngayon ulit sa Bulinaw. So, be-break in na naman natin si Supremo. So, ito nakapagbihis na ako. At palis na rin tayo. Bali, ako lang mag-isa yung lalakad ngayon. Hindi makakasama si Mrs. Labs. Dahil, ayan o, makita nyo, medyo maulap na. Kukunin ko lang pala yung helmet ko mga kalabarkada. Siyempre, kailangan nating naka-safe lagi. Yo, alright mga kalabarkada, another rides na naman tayo. At papunta na naman tayo ng Bulinaw. At sana hindi tayo abutan ng malakas na ulan dahil makulimlim na dyan sa may madadaanan natin. Gusto naman po pala kayong lahat mga kalabarkada na. Salamat sa lahat ng inyong walang sawang pagsuporta. Alright mga kalabarkada na. Bali, dito na tayo sa bayan ng Anda at papalabas na tayo. Sana nga hindi tayo abutan ng ulan. Panalo? Panalo? Wala. Gutom na. Atake na lang. Mas maganda pa. Shout out ka. Yun. Shout out kay pare. Talo daw sila sa basketball. Ayun mga kalabarkada, nakalabas na tayo ng bayan ng Anda. At papunta na tayo ng Bulinaw. Alright, bali solo ride lang tayo ngayon. Wala yung kasama ko lagi si Mrs. Labs. Tsaka isa pa mga kalabarkada, no? Hindi naman tayo nagpapatakbo ng mabilis. Hanggang 40 hanggang 50, ganyan lang yung takbo natin kay Supremo. Alright.
Alright, andito na tayo mga kalabarkada sa Pikukubuan. Isa din to mga kalabarkada no, sa magagandang lugar dito sa Bolinao, itong Pikukubuan. Dito rin kasi yung bagsakan ng mga isda. Doon tayo sa kabila. Dito na lang yata. Let's check. Dito. Grabe mga kalabarkada, yung mga bangka dito, sinasakay nila yung mga motor oh. Yung mga kalabarkada, magsasakay na sila ng mga motor, maglo-loading na sila. Grabe. Tibay. Tibay. Wawang talaga ito lang. Alright mga kalabarkada, uwi na tayo. At parang natakot ako dun na isakay si Supremo dun sa bangka. Grabe. Bali dinadala pala yung mga motor na yon dun sa isla. Nakita nyo mga kalabarkada na kung paano sila lagay o mag-loading ng mga motor, saka mag-unloading ng mga motor. Alright, touchdown tayo dito sa bayan ng Anda. Dito sa mismong pinakabayan ng Anda mga kalabarkada no? Alright. At thanks God dahil safe tayong nakarating at nakauwi. Alright. Sana all na kaming bike. Grabe yung kaganda ng mga big bike nila no? Malay natin one day magkakaroon din tayo niyan mga kalabarkada. Tiwala lang sa Diyos, huwag mawala ng pag-asa at tandaan natin, libre ang mangarap. Pambira talaga, libre lang mangarap. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Nagbabadya na yung ulan mga kalabarkada. Wow, ang lamig na ng hangin. Tapos napakadilim na. Sana nga hindi tayo abutan ng ulan.
kambing. Mga hari ng kalsada yung mga kalabarkada. Pag yun nakahiga dito sa kalsada, ikaw na lang ang lilihis. Alright, we're home. At andito na tayo. Alright, dito na matatapos ang video natin mga kalabarkada na. Dito, sana nagustuhan nyo yung vlog natin. Ingat po tayong lahat. At see you po sa next na vlog natin. Bye bye.